Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's vlog ay mag-video tayo ng unboxing ng ng inyong regalo para sa aking birthday last August 24, 2021. Kasi po, hindi ko magagawa tong vlog na to kung hindi dahil sa inyo. Kasi nag-post ako sa FB ko na mga paayuda, ganyan, pinost ko yung Gcash ko at ito yung mga narating ng papiso-piso nyo, pa 10 pesos, ganyan. Sobrang thank you sa mga nagpa-Gcash, may message pa. At ayun, kilala nyo kasi sino kayo. Thank you guys, ginawa niyong special ang birthday ko. So, mag-unboxing tayo ngayon ng, ano ba pangalan nito? Mega House Pop Zoro Warrior Alliance. Ito ang narating ng inyong ayuda. Salamat guys! So, let's go! So, ay, meron pa pala. So, let's go. So, eto pong figure na to is, nabili ko po siya sa Neo Hubs sa FB, worth 1,380. Thank you guys! Dahil kung hindi dahil sa inyo, hindi ko mabubuno yung pambili ko dito. Ang total na natanggap kong ayuda nung araw na yun ay 1,400. Thank you po dahil syempre sa may mga pastors din kasi nag-stream din ako nung araw na yun. Tapos may mga pa-Gcash, salamat, tsaka sa mga messages nyo. Thank you, na-receive ko lahat yan. Kaya sobrang thankful ako. Tapos yun, hindi ko kasi expected na parang hindi ko rin expected na ganun. Kasi hindi naman ako, wala talaga akong balak mag-celebrate since parang gusto ko lang low-key. Pero ginawa niyang special. Thank you guys. Tapos, napansin ko din itong mga sa stream ko, napanood ko. Sa stream, sa mga video ko dito, habang nag-unboxing ako ng mga laruan ko dati, na-realize ko lang na, shit, parang every time kasi na nag-unbox ako per vlog ko, nagsasabi ako doon na sabi ko, sa susunod, ang i-unbox ko na parang Dream Studio, ganun. Tapos sa mga susunod na vlog ko, yun naman yung ina-unbox ko. Parang nakiklaim ko na agad siya. Grabe yung law of attraction na parang kailangan gawin mo lang talaga yung best mo. Syempre, work hard kasi hindi mo naman na-achieve yung isang bagay kung hindi ka talaga gagawa ng paraan para makuha to. So yun, natuto lang ako na kapag gusto ko talaga yung isang bagay, gumagawa talaga ako, nag-e-effort talaga ako, talagang pinag-iipunan ko siya kasi hindi mo makukuha yung mga bagay na gusto mo kung hindi ka gagawa ng paraan para sa sarili. So yun guys, sa mga nagsasabi na ang yaman mo kasi dahil mo nabibiling ganito ganyan, guys, pinag-iipunan ko po at pinagtatrabahuhan ko yun. Pero ito, thank you guys sa paregalo sa akin. Sorry, ang tagal. Kukuha na nga ako ng gunting. Wait lang po. Be right back. Few moments later. So, medyo mahirap siyang i-open. Sorry, ang dami kong daldal. Ngayon na lang ulit ako nakapag-vlog after ngayon na lang ulit ako nakapag-unboxing. Okay. Kunti na lang makikita nyo na ang Mega House Pop Warrior Alliance. Okay, next is i-open natin. May bago! Na-excite ako pagkakuha ko talaga na ito. Parang sabi ko excited na umuwi para ma-unbox to. Here we go! Oh my! Guys, ang ganda niya. Mabigat din siya. 20 pa ang pagkakalam ko is 24 cm lang. 9 inches. I'm not sure. Sorry. Search ko na lang. Medyo bubu ako eh.
So, sorry na putol po kasi onti na lang yung memory ko. So, ayan na nga. Ito na nga siya. Yes. Open na natin. Naka-sealed naman din. Open natin ng maingat. Tulad ng pag-iingat natin sa mga laruan natin. Thank you talaga guys. Kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi ko makukuha. Maraming salamat po. Lalo ngayong pandemic, parang ang ano mag-celebrate ng birthday. So I decide talaga na low-key lang, ganun. Actually, pabiro nga lang din yung pagpo-post ko ng pa-Gcash eh. Pero, alam nyo naman, pinatulan nyo naman. So, ayan, nautuko tuloy kayo. Kaya, thank you. Oh my God! Ayun na nga. So, na-open na natin siya. Isang ano na pala siya. Isang set lang. Aray ko. Tusok ako. Piece of plastic. Oh my God! Ang ganda niya. Naka-ready na siyang set up agad. Guys. Look. Ang ganda. Ang bigat niya. Alam, pogi ni Zoro. Okay, namalapitan natin. Ayan. Sabi muna natin to. Hindi malapitan. Ayan, ang ganda. Grabe yung details. Ang pogi. Oh, may something hindi. Parang line lang pala yun. 9 inches siya. I'm not sure. Pero mukha naman din 9 inches. Ayan. Oh my God, ang ganda. So, ipapakita ko na lang yung preview niya. Yung may pa-montage din tayo. Dahil sa inyo guys, meron na akong ganito. Thank you so much sa lahat ng mga bumati sa akin. Siyempre, kung hindi dahil sa inyo, hindi ko ma-achieve tong Warrior Alliance na Zoro. Thank you! So, let's go for the montage. So, that's it for now, guys. See you next vlog. Bye-bye. Ingat. Don't forget to like and subscribe. Bye.